First, lalagay natin yung mga devices sa router, dalawang router. Ayun, tapos dalawang PC. Then, kakonect natin sila. So, crossover, fast ethernet 0, fast ethernet 1, fast ethernet 0, fast ethernet. Tapos, gagamit tayo ng serial DCE sa router. So, serial 2, serial 2. Now, gamitin tayo ng rollover. So, gagamitin natin sa console. Tapos, RS-232. Yun, connect natin sila. Ayan. Rename natin yung router natin as Lab A. Yung isa naman as Lab B. Remain na lang yung PC natin. And then, ngayon, ilalagay ko yung mga IPs. Itong IP na to is sa default gateway ng PC at saka sa fast ethernet ng router. After noon, configure na natin yung Lab A router natin. So, punta tayo sa CLI. Yan. Just type no. Enter. Enable. Config T. So, host name. So, Lab A. After noon, lagyan natin ng password. Lagyan natin siya ng parang welcome message. So, nalagyan natin. So, to try natin. So, exit. Exit. Now, enter. So, welcome to Lab A User Access Verification. So, type natin yung password natin. Wait. So, password natin is Cisco. And then, now, sa Lab A, enable. Password natin is class. So, yun. So, kakonfigure na natin yung fast ethernet at saka yung serial. So, to save the our configuration, just type copy, run, start, up. Ayun, and then enter, okay, and then exit. So, nakasave na yun. So, punta tayo sa next, which is the router 2, so, which is the Lab B actually. So, no, type lang no, same procedure lang as sa router 1. So, and
pupunta tayo sa PC 0. Ito tayo sa PC. After nun, magra-router rip tayo. So, punta tayo ulit sa CLI, sa iOS command line. Sa kabila naman, now, pwede natin siyang ipiping. Ping natin siya, test natin, okay? That's it. Thank you.